Nada. Ako sa si video. Videos na ako siya. Cellphone ko? Nakuha mo? Cellphone mo? Oh, na. Nabisan pagtuara dito. Kaya kasi pagdahig lang ang preskong hari sa siguro Nakuha niya yung lubong mo ano yung lubong. Ito mga kanta ng pinalaan ng mga niliman na YouTube. basta huli sa kasulat. Kita niya yung lubong. no more net. Ay, tingog na yan, ano? Soprano na. Dali ra para kita kamao kasuod. Apa sasyon bitaw? Dali ra kamao. Dali ra mo makuha ni tenor soprano kita kamao kasyon. Kita kamao memorize gini mo tune sa kanta. Dali di kaya ka kamao sa word. Memorize mo tune kanta. Kamao na kamo dahil sa soprano, gamiton soprano, alto ba mo o tenor. Ikaw nga mo daw background ana.